Yo, this is Chef Ricky, your true Pinoy chef. And today, magluluto tayo ng fried chicken. Tuturuan ko kayo paano ito iluto ng hindi siya nagiging bloody. Kasi minsan pag nagluto ka nito, may dugo pa sa loob. Tuturo ko sa inyo ang sikreto paano hindi siya magiging bloody at maluluto siya ng tamang-tama at malutong at masarap. At masarap. Paulit-ulit at masarap. So, kung gusto niyo matutunan to, stay tuned lang kayo. And kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na para like updated sa mga bago kong videos. Alright? Let's go! So for this, gagamit tayo ng isang buong manok. So ito yung klase ng manok na gagamitin natin. Ito yung mga dressed chicken na nabibili sa mga groceries. Mas madali itong iprito and mas madali siyang maluto. Ito yung klase ng chicken na nabibili natin sa grocery. Pag pinrito natin ito mga 10 to 12 minutes, okay na siya. So ito ako kayo paano maghiwa. First, ito. Ayan. Tapos, pwede nyo na siyang split. Ito. Tapos, buhayin natin dito. Buhayin muna natin yung legs, saka yung thigh part. So pag magpiprito tayo ng manok, gusto natin malaki yung legs at malaki rin yung thigh part. Okay. Yung legs natin, yung thigh part. So pagdadalawin na lang natin ito. Alright. Tapos, ilagay muna natin ito dito. Ayan ito. Hindi na tayong gumawa ng back part. Bigyan natin ng konting laman yung ating wings. So, yun siya. Ayan yung also yung kabila. And then, okay. Ayan, masarap yan sa buong ganyan. Ayan. So, meron tayong 6 pieces. Meron tayong dalawang wings. Meron tayong dalawang breast. Meron tayong dalawang thigh. Meron tayong dalawang legs. So, meron tayong 8 pieces na manok. Yan ang gagamitin natin sa ating fried chicken. Right? So, lagay lang natin siya sa isang bowl. At dito na natin yung mix yung iba pang mga ingredients niya. So ngayon naman, ilalagay natin yung ating mga spices. So dito, nagamit tayo na at least 2 teaspoon of salt. Ayan. Lagyan natin konti. 1 teaspoon of paprika. Ayan. And then 1 teaspoon of garlic powder. At yung garlic powder ko, medyo nagbubuo. Ayan. Matutunaw din yung mga. Ganyan natin ng black ground pepper.
1 teaspoon din. Of course, lalagyan din natin siya ng turmeric. Yan. Mga 1 teaspoon din. Okay? And lalagyan din natin siya na chili powder. Yan. Mga 1 teaspoon din. Finally, isa pa sa lalagay natin, mustard. Okay? Yellow mustard. Mga siguro 2 kutsara. Yan. Alright. Haluin lang natin to para mag-blend. Okay? Alright, so after 15 minutes, pwede natin ilagay yung ating flour and cornstarch. So, lagay muna tayo ng at least 2 tablespoon of flour. So, gawin na natin 3 tablespoon of flour. Alright. And 2 tablespoon of cornstarch. Now, pag kailangan nating dagdagan, i-check natin later on kung pwede nating dagdagan ng flour or ng cornstarch pag medyo mukhang kailangan pang dagdagan. Right? Now, at this point, gagamitin natin ng ating kamay para ipanghalo. Ayan. Kung ayaw nyo naman gamitin yung kamay nyo, gamit kayo ng kutsara. Pero mas madali kasi pag gagamitin yung kamay nyo panghalo dito. Ayan. Alright, pagkatapos, lalagyan natin siya ng water. Now, yung water depende no, kung gaano karami. Pero for the meantime, maglagay na tayo ng at least 100 ml of water. So, ang gusto natin mangyari dito, magkaroon siya ng parang butter consistency. Na hindi naman masyado malapot, hindi rin masyado malabnaw. Ayan. So, ito yung magiging ano niya, consistency niya. Medyo malabnaw pero dikit na, dumidikit na yung mga ingredients niya. Okay? Ayan. So kung makikita nyo, ayan. Hindi siya masyadong malabnaw, hindi rin siya masyadong malapot. Okay? Ayan yung gusto natin ma-achieve. So nilagay ko doon mga 100 ml lang na tubig. Ayan, pag mainit na yung ating mantika, pwede na tayo mag-start magprito. So make sure na mainit yung ating mantika at least 180 degrees Celsius. Alright? Or hanggang 180 degrees Celsius lang para hindi naman masunog yung ating manok. Okay? So drop tayo. So ito siya. So ni-script ko pa yung paligid niya para kumapit pa ng todo sa ating chicken. Drop natin yung thigh and drop din tayo ng legs. Drop na natin yung 2 legs. Now, ang cooking time nito is at least 10 minutes. 10 to 12 minutes. Alright? Ito good to para sa mga konti lang na ipiprito. Pero syempre kung mas malaki yung pagpiprituhan mo, okay lang mag-drop ka ng maraming manok.
Pero pag ganyan lang kaliit din yung pagpiprituhan mo, at least 2, 3, 4, at least 4 pwede yan. Pero gawin muna natin 3. Alright, so at least 2 to 3 minutes na niluluto mo siya, pwede mo siyang ibaliktad-baliktad. Ayan. Para maluto rin yung ibang side. Okay, ma-equal natin yung ating pagluluto. Alright, so after 6 to 7 minutes of cooking, kailangan natin paduguin yung ating chicken. So, angat muna natin siya. At tutusok tayo, at gagamit tayo ng pantusok. Alright? So, slide natin to from the bones. Alright? Makita nyo, ayan. Dumudugo siya. Ayan. Ayan. Kailangan matatouch nung pantusok mo. Itong ginamit ko kitchen scissor. Ayan. Kailangan na nararamdaman mo yung bones. Okay? So, babalik mo siya doon. Ganun din yung isa. So, tutusokin mo siya sa part na malapit sa bone. Ayan. Ayan. Kailangan natatouch ng pinaka-tip ng pantusok mo yung bone sa loob. Alright? And ganun din sa thigh part. Meron siyang bone dyan. Tutusokin mo rin yun. Yung part na may mga joints. Okay? Ayan. Bubalik mo ulit. Sigurado yan, wala nang dugo yan namin. Now, yung apoy mo, siguraduhin mo lang na hindi lumalagpas na 180. Kahit lalo na pagka medyo paluto na siya, hihinaan mo ng konti yung apoy mo kung wala ka pang test ng temperature ng iyong mantika. So, after 10 minutes, pwede mo na siyang hanguin. Okay? Magdo-double fry tayo. So, magdo-double dip tayo dito. Hanguin mo muna siya. And let it stand for at least 1 minute. So after 1 minute, balik na natin sa mantika. And fry it for at least 30 seconds more. Okay? Nakakatulong yan para mas lumutong yung ating chicken. Alright, so after 30 seconds, at least 30 seconds. Huwag naman sobra sa 1 minute. So yun natin siyang sanguin. And ready na yung ating fried chicken. Alright? So now, prito na natin yung iba pa. Alright? So yung wings nga pala, mas madali siyang maluto, no? So, siguro 8 minutes lang luto na to. 8 to 10 minutes. And yung breast natin, pag masyado malaking hiwa mo, medyo tagalan mo ng konti para mas maluto siya inside. Alright? So, itong wings, pwede nyo siguro ito. Yung breast, lutuin pa natin ng at least 2 more minutes. So kung makita nyo, diba? Pinapahid ko pa ng todo yung mga breadings natin para tumapit pa siya sa ating chicken. So, sisimutin natin yan para dumikit lahat yung breadings natin sa ating chicken. Okay? That's it.
So ito na yung ating fried chicken. Pwede na natin itong i-serve. Alright, so natapos na natin yung ating fried chicken and of course, kailangan na natin ng taste test. So ito yung ating fried chicken. Alright, so malutong pa siya. Okay, now tingnan natin kung bloody pa siya. So bubuksan natin tong legs. So wala na. Okay, kitang-kita na. Tutun-luto na siya hanggang sa bones. Yun yung bones niya. Wala ng blood. Alright? So, ganun lang kadali. Kailangan lang talagang tutusukin siya. Tignan natin. Ngayon yun, malutong siya, di ba? Napakasarap. Ano ba hinihintay nyo? Magluto na kayo ng fried chicken. Gayahin nyo yung recipe ko. Gayahin nyo yung secret. Kaya yung style, I'm sure, matututo kayong gumawa ng masarap na fried chicken. Okay? And, hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, it's time to subscribe now. And keep watching my videos. At marami kayong matututunan doon. Alright? So, again, this is Chef Ricky, your True Pinoy Chef. Bye for now. Kain na tayo manok. Sarap. Sarap. Malutong na. Juicy. Moist yung loob. Lutong-luto. Walang blood.